Mga kapatid, ang speak sa ino to. Ayan, hingin natin yung ipin ni Boss Dennis mga kapatid. Ito boss, magkano to? Yan out po natin. Parblo o papel, nakak. Ito mga kapatid. Ayan, magandang umaga po mga kapatid. Kumusta po kayo? Welcome po sa Kuya Joms TV. Ngayon po mga kapatid, papunta po tayo ng Grotto Pet Market. Araw ng linggo, araw ng Tianggian. Medyo umaambon po ang umaga. At ayan, bago tayo mag-umpisa po mga kapatid, baka pwede po makaingin ng like, and share at subscribe po. Malaking tulong na po yun mga kapatid. Maraming salamat po. Ayan, bago tayo mag-umpisa po, mag-shoutout muna po tayo mga kapatid. Ika'y ba ay pet lover? Parihas lang tayo. Tara na, samahan niyo ako. Alamin ang presyo ng iba. Ibang motisyon ng ibon. Dito sa Bukarin, Grotto Malabon Pet Market. Dito sa Bukarin. Grotto. Ayan, shoutout po sa inyong lahat po mga kapatid. Maraming salamat po sa inyong support. Ayan, wag na natin patagalin. Umpisahan na natin. Tara, samahan niyo ako mga kapatid. Salamat po. Grotto Malabon Pet. Tay, good morning po ha. Ayan. Unahin natin to tay. Magkano sa Alpsuan mo? Alpha, 1,000 pares. Pa? 1,000. 1,000 pares dito mga kapatid sa Alpsuan ni Tatay Rolly po. Ayan po. Ito, 800 lang dito. Ito 800 lang dito. Ayan mga kapatid oh. Next natin po. Ito, 800 din yan. Dito, 500 yan sa... Dito sa 500 yan. 500 dito sa green. Pares din yan, 800. Dito 800 po sa ito dalawa na to. Madre ang tawag dito tayo ano? Ayan oh. Diyan po sa dalawa na madre na Alpsuan po 800, yung sa green po 500 po. Okay po. Ang ating ko na lang po ano? May yan, 800 na lang pares yan. Sa back to back parblo po 800 po parisan po ayan. Saka dito, ayan mga kapatid. 800 po kay Tatay Rolly. Ayan po. Dito, 800 din. Pakita na natin. Back to back blue opa 800 po. Saka dito back to back move opa 800. Back to back parblo Bayo parblo 800 po mga kapatid. Ayan o. Dahil dito po sa mga green, Yan na, 1,000 tayo dyan. walang karga po. Wala. May mga post-unit lang. Okay po. Halo-halo ko lang. May na dineclare. Dito po 1,000 pala dito mga kapatid sa mga green opaline. Ay mga kapatid oh. Saka to 1,000. Saka dito po 1,000 po. Ayan. Yan. Pwede yan. 1,000 din. Ito po mga kapatid 1,000 po mga green opaline back to back. Saka dito 1,000 po sa mga green opaline po ni Tatay Rolly. Kaya dito magkano po? 1,800. Dito 1,500. Green o papel, Pablo papel. green o papel 1,500. Dito po sa parblo o papel ni Tatay Rolly 1,800 po. Ang ganda nito mga kapatid. Ilang months na to tayo? So, gawin 5 months yan. 5 months pa lang daw to mga kapatid. Ayan oh. Ganda nung ano. Oh. Ganda oh. Yellow ball pa, 1,800 pare. Yellow ball sopa. Ayan mga kapatid. Yellow ball sopa ni Tatay Rolly 1,800. 1,800 po. Saka dito. Ayan oh. Maganda. Ang bupula ng ulo po. 1,800 lang po rito. Kakatil natin tayo.
2,000 po sa kakatel ni Tate Rolly. Ayan mga kapatid, ganda naman, no? Mga matured na. Wild type po. Type natin, 2.5 po sa wild type ni Tate Rolly. Ayan, no? Ayaw ipakita yung mukha. Ito sa split lang yan. Alin po? Ito. Magkano sa split tan? 1-2. 1 to sa split tan, ha? Isang piraso po mga kapatid. Ayan, ha? Dito po, sa mga aqua. Aqua Opaino. Okay, pagkano po? 4,000 isa. 4,000 ang isa sa mga aqua ino. Ayan, ha? Flores Pepino. Okay. O, 1-2 tayo sa albino. Albino. Nasa Lupino. 1 to po rito sa albino mga kapatid. Ayan, no? Dito sa ano to, Lutino pa datay? Hindi, ito lang yan. Lupino normal lang. Lutino, magkano pagka normal? 600. 600 lang. Pareho ko na lang albino. Yan, baso-baso siya yan. Hindi makita. Angatin natin para makita. White bull, 800 lang. 600 lang sa albino. Dalawa yung white balls, ano po? 800 pares. White bull, 800. 800 po sa white ball. Sa albino, magkano sa albino tayo? 100 na lang. Okay. Dito po, Termino. Termino Opa. Ano lang yun? Pardo Opa Pay. tayo magkano rito? Yellow balls pa? 118 tayo dyan. 118 dito mga kapatid, parisan, ha? Ayun. Pardo Opa Pay na ka. Yan, 800. Parglo o papel, nakak. Ito mga kapatid, oh. Magkano po? 800? 800 pa rin ang isa. Ganda nito, oh. 1.5 pa rin tayo dito sa Green Opa Pay. Magkano yung ganito? Yan natin. Kasama na yung gulungan? Kasama na yung gulungan? Ito merong green o papel, si Tate Rolly. Tayo magkano po, parisan? 1.5 na lang din. 1.5 na lang din dito mga kapatid, ha, sa green o papel ni Tate Rolly. Ayan, ha. Pakita na natin ito tayo. O dito, ano lang tayo rito? Dito, 350. 350 ang isa rito mga kapatid. Ayan, oh. 350 kahit anong kulay po. Dito naman po 400. Ayan. Ganda dito, oh. Ayan, oh. 400 ang isa rito mga kapatid. Ayan. Dito 300. Wala na po tayo. Lagay ko na lang po yung number nyo tayo, no? Salamat po sa abala. Good morning po. Ayan po mga kapatid, balikan natin yung mga engine ring nick dito ni Boss Dennis po. Titingnan natin kung dito pa para maingi po natin yung kanyang FB page. Ayan pala si Boss Dennis. Boss Dennis, good morning. Good morning po. Ayan, babalikan natin yung ipon mo kasi hindi ko na ilagay yung FB mo. Okay, umpisahan natin dito sa iba to, boss. Parakit, oo. Magkano sa mga parakit natin? Same, 185, 175 pa rin. Ang isa. Ayan mga kapatid, oh. Mga parakit ni Boss Dennis. Saka to. Ayan. Boss, dito, magkano to? Angatin ko na nga to. Opa, Pardo, lahat. Straight, 350 isa. 350 ang isa, 700 para isa, no? Saka to. Pero pag ano, 700, ha? possible lang yung blue na yan. Yung blue. Possible dan po itong blue, mga kapatid, ha? Ito, 800. Yan, 800 po to. Saka to. Yung manok natin, boss, magkano? 1.6 pa rin. 1.6 pa rin to, mga kapatid, ha? Next natin, wala na yata yung isa rito, boss Dennis. Nabili na. Okay, balikan natin, bali ito. Tatlo na lang po yung natira rito, mga kapatid. Ayan, oh. Nabili na po yung isa. Magkano presyo nito, boss? Pagka pares? 33K po rito, pares na mga kapatid. Ang split sa ino to. Ayan, hingin natin yung ipin ni Boss Dennis, mga kapatid. Boss Dennis, FB natin.
FB Dennis Atienza lang. Yung bang Esberhe lang. Esberhe, Ayun, hinahanap ko yung Boss Dennis eh. Pasensya na po sa abala at hindi ko na ilagay din yung FB mo. Ngayon lalagay na natin. Salamat po. Okay. Okay. Happy Sunday sa inyong lahat. Okay. Ayan po mga kapatid, ito yung mga ibon ni Boss Dennis. Ayan, bali 3 na lang po. Nakuha na po yung isa. Pero pagka pair po, 33K. Split sa ino po ito mga kapatid. Ayan. Kung makukurso na daan yung mga kapatid, lalagay na lang natin yung kanyang messenger sa kayong number. Doon na lang po kayo mag-message sa kanila mga kapatid. Boss Dennis, salamat po sa abala. Thank you, thank you. Boss PJ, good morning. Abalain na kita. Good morning po. Pagkakataon na natin to habang wala pang bayan. Ganda nung yellow balls pa ni Boss PJ. Dahil pagpipilian pala rito mga kapatid. Pasadaan muna natin. Dami ni mga wild type ni Boss PJ. Boss, saan tayo mag-uumpisa? Kahit saan po. Oh, sige. Punta na natin dito, boss. Angatin ko Mga na lang. Latino Opaline. Okay po. Ayan, out ko po dyan, 1.5 po isa. 1.5 ang isa. Grabe, ang pupula ng ulo, ano? Parang mga ito, tinatawag yata ang Bloody Mary, ano boss? Ang pula ng ulo, oh. Nakasara sariling linyada lang. Oo. Pero sulit, ha? Line na ako sa kasipal. Pulang pula ulo. 1.5 pares ang isa, ano? Ang isa, 1.5. 3K pares dito, mga kapatid, ayan. Next natin, boss, PJ. Ito mga dan. Okay, pakita na Ito, natin. 1.5 naman. 1.5. Ito, 1.5 ito, mga kapatid. Dan palo, ah. Oh, pala yun ba siya? Hindi, non-opa. Okay. Ito naman mga pale palo sa dilute. Okay. Ito yung dilute, ano? Alam kung pale palo dilute. Okay. Magkano Magkano yung... ko na lang dyan, 800 ang dalawa. Oh, mura na to mga kapatid, ha? Saka rin, ito naman, 1,000. Ito, boss, magkano pala to? 800 800. na yung dalawa, 400. Ah, 400 ang isa? Ba, nagulat. Kala ko 800 ang isa. Ito, maganda ito. Dan palo, ano? Hindi, dilute naman yan. Okay, boss. Yan, opaline yung lang lalaki dyan, tapos nan-opa yung babae. Magkano para sa boss? Dito naman, bigay ko na lang yan, 1,000 na lang yan. 1,000, okay, boss. Nagulat ako dito, ha? Saan tayo, boss? Ito. Ito naman, Lutino opaline. Oo, ba yan, yung isa merong issue yung isa eh. Medyo abig yung paa, yun Oo nga, ano. Okay, boss. Pero Magkano? naman yan, mga Lutino opaline yan. Ito, bigay ko na lang to, dalawang Lutino opaline. Bigay ko na lang yan, 2,000. 2,000 na lang daw to mga kapatid, ha? Ayan. Okay. Next natin, boss. Ito naman po, mga yellow. Yung yellow bull opaline, 1.5 po pare. Okay po. Tapos yung mga yellow bull, 400 po isa. 400 ang isa, okay, boss. Ano, boss? Gray wing din yun. Mga ano yan, dilute. Okay, 400 ang isa, ano? 400 na lang saya, may iba opaline. Oo. Okay ba? Next natin, boss. Okay na po. Daming ibon dito. Itong proven, dito naman dito 700 pare. 700 pare sa ano. Pakita natin, boss dito. Mamaya, ano, pang ano natin. Pang ano natin to. Ito mga aqua. Okay, boss. Magkano? Bigay ko na lang sa mga aqua, 2,000 na lang aqua. 2,000 na lang dito, mga kapatid, ha? Mabilisan po. Opo, 2,000 aqua. Dito, boss. Ito naman 1.5 po pare. 1.5 pares. Ito ng perso. Okay. Ang Ito ganda, naman no? po yung creamy split o 5. Lalaki na po yan. Lalaki na. Okay, Ito pa boss. out ko dito na 800. 800. Okay, yan. Baba na po, ha? Ito naman po green opa split yellow face. Okay po. Parehas sila. Tapos green fisher split yellow face split o 5 ka. Magkano naman, boss? Dito naman out ko dito 2,000 na lang tong fisher split yellow face na po Okay. yan ha. Sorry, split yellow face. Diyan po sa Opalay Ito natin. naman opaline out ko naman dito. Bigay ko na lang dito 4,000. 4,000. Dito mga kabatayan, ha? Opaline na split yellow face Okay. 4,000. Okay po. Dito naman deck. Ganda nito, oh. Opo, deck opaline split pino. Okay po. Ito bigay ko na lang to 2,000 na lang yan pare. 2,000 na lang pares sa split sa ino pa to, ha? Ayan. Project Crimino opaline. May mino Opalay. Okay, boss? Lahat naman ng iyangan na kanya opaline. Opalay na, ano? Ito naman
Ito naman, out ko naman dito, 1,000. Anong ano to, boss? Pale palo. Okay, Pablo Pale-Palo, ano? Okay po. Ganda nun, no? Ang daming ibon dito, mga kapatid kay Boss PJ. Next natin. Ito naman makakakuha natin, ito 2,000 na lang dito. Napakainit. Ang pikilis ha, 2K na lang to, mga Aqua po kapatid. yan, no? Aqua. Aqua B1 saka Aqua B2, 2K na lang po. Ayan ha, tawagan niyo si Boss PJ po. Lahat tayo sa Ito. aqua, marami po tayo. So, Aqua B2 na Ewing Opaline naman to, mga kapatid, 2K. Grabe Ito ha. mga dye. Ito po, yung mga green natin, lalaki na yan. Okay, magkano? Ito, out ko naman dito, 1,500. 1.5, okay boss. Ganda oh. Ito naman po, opaline na Dan Palo. Okay po. Dito naman out ko, 3,500. 3.5 dito, mga kapatid ha. Lalaki po sa lalaki. Okay. Ito mga 1,500 guys. So mga brand 1.5 lang po. Next natin. Boss Yellow Face po out ko, 2,000. 2,000. Ito naman, what? Yan, okay na lang po yan. Okay lang din to, mga kapatid ha. Okay din to, mga kapatid. Okay. Sana tayo ba? Okay. Ito naman mga Dan Palo. Out ko naman dito, 1,500 naman. Ito naman, Green Opa, split Dan na babae. 2,000 naman. Tapos ito naman, Fire Blue Opaline Dilute, saka Dilute. Okay Dito po. naman out ko, 1,500. 1.5 ang Fire pares Blue na yan, ano? Opaline Dilute, saka Violet Opaline Dilute. Okay. Ito boss. Dito naman out ko, ano na lang yan, 400 tapos 300 ang isa. Okay boss. Anong dyan yung mga 400, yung mga par blue? Oo, Okay. Okay boss. Next natin. Tapos ito, mga perso natin. Ayan, bigay ko na lang po yan ng 1,000 po, pares. 1,000 pares. Grabe, 500 isa po. Ito, ganun din na boss. Opo. Tapos marami po tayo dyan, 500. Kaya mga 500 ang isa rito, mga kapatid ng kay Boss PJ. Ayan, ang mga wild type. Ito, pasong. Grabe, ang itim ng ulo nito, boss, oh. So, yun, ano yun, pang breedish lang yan pagka may kuko marami. Okay. Next natin, boss. Ito naman, Aqua B1 Opaline Splitino DNA ka. Grabe, ang ganda nito. Dito bigay ko na lang to, 4,000 na lang yan. 4,000? Oh. DNA ka, Splitino, Aqua B1. Ang laki ng size, no? Saka Opo. dito, magkasa yellow face Ito natin, naman boss. yellow face po, naka-DNA na to, possible ino, possible blue. Okay po. Ito, bigay ko na lang to ng 10,000 naka-DNA na. Kaso sa ngayon, waiting for DNA pa siya. Okay po. Apo. Ito mga danpalo ni Yan boss. mga dan follow natin, ito bigay na lang po natin, 1,500 po, 1,500. 1.5 ang isa po rito, mga kapatid, ha? Mga hindi opaline. Grabe. Ito rin po, 1,500. Ito lalaki na po to, siguradong tak na rin po yan. Okay po. Ay, basa. Ito, boss. Naka-split ba to, boss? Ayan, possible yellow face, possible dye. Okay, Yan magkano? naman out ko, 2,500. 2.5 dito, mga kapatid, ha? Lalaki rin. Oo. Yan, angat natin, boss, para makita yung ano. Grabe. Ito po, aqua pale palo. Tatlong aqua pale palo po, bigay ko na lang po, tigka 3,000 isa. 3,000 ang isa, ha? Aqua B1 pale palo. Okay po. Andito yung isa, ano? 3,000 po, ito po yung isa. Okay, yung mga ito. Napakading po ng feather, parang dyan. Oo. Grabe, oh. Pero pale palo po yan. Okay, boss. Dito sa... Ito naman mga split pale palo. Out ko naman po dyan, 2,000 each na lang po. 2,000. Aqua B1 and Aqua B2. Okay. Sige, boss. Next natin. Yan, ha? Pakita natin yung ano, boss. Yung pasensya na sa bala. Iaano natin. Yung... Nasa arif mo? Nawala? Nakakawala na ata. Yan lang yun. Ay, ito, boss. Yan, pakita natin. Ito, boss. Magkano to? Yan out po natin, 15,000. 15,000 po rito, mga kapatid, ha? Ari po pa na to. Anong ganda, oh. Paganda, mga kapatid, oh. Ayan, tingnan nyo naman. Ang ganda. Boss PJ, lagay ko na lang yung number mo sa Apo. FB. Sige po. Okay, boss. Salamat Thank you, sa thank you, bala. Good Apo. morning. Thank you, thank you. Good morning po.